O, magkasama na lang kami ni Budol! Mary Kay Wanderer! Yeah, kasi last din na lang siya makikita sa vlog sa bahay niya. My last vlog Yeah, explain mo why. on my channel. Yeah. Hey everyone! Hi guys! Hi mga kabudol. O, magkasama na lang kami ni Budol! Mary Kay Wanderer! Yeah, kasi last din na lang siya makikita sa vlog sa bahay niya. My last vlog Yeah, explain mo why. on my channel. Yeah. Anyway, punta kami ngayon sa immigration. Mag-renew kami ng ID. Kung ID. So, ipapakita namin sa inyo kung paano yung process, kung saan. Mag-renew ng ID. Ayun. Yes. Sa mga At nandito kami ngayon sa Contra. Ayan na, yun ang pakita mo. Immigration. Hi, Cabbage! Hi! Bye-bye! Budol! Kumay! Palipad naman dyan! Siya po yung kasama ko, mag-renew. Sabay po kami mag-renew ng ID. So, di ba? Sexy. Sana all! Sana all! Kumay! Kamay. So, pagbaba niyo po dito, punta kayo labas dito sa park. Ayan, turo mo. Turo mo, ha? Tapos nyo, makikita nyo Makikita nyo ito. And then, turn right. Huwag mag-left. Turn right. Bawal mag-left. Tao. Bawal mag-left. So, ayan. Paglabas nyo, makikita nyo yung Immigration Tower. At yan, ang aking model. Mary Kay Wanderer. Di ba? Pupunta, yan siya lang ang pupuntang immigration na naka-chinelas. Beach kasi. Beach? Mag-beach ka? Pang beach attire po yan. Yan lang po yung mag-renew ng ID na nakapang beach attire. Siyempre may dala tayong may dala tayong Shades! damit. Ay, ganon. O, go, dali, turo mo na saan banda. Dito. Ayun, dito po yung One Chai Tower. Wow! Hi! Pwede yung pa-autograph? Pwede yung pa-autograph? Sure. So, samahan niyo po ako. Maghahanap po tayo ng boyfriend. Saway. Reven. Nakachinelas na talaga ako. So, ayan po. Nakapang beach attire po siya. Pero ako, naka-formal Mamaya pupunta attire. kami sa... Pupunta tayo sa beach, oh. O, diba?
naka-beach attire. Oh, diba? So, sinabi ko. Chinilas talaga. Ako lang talaga chinilas ako eh. Maganda naman pa ako. Mabuti naman. Pink naman yung ano ko. Go na, go na! Saan na? Banda? Budol! So, ayan. Pasok po kayo dito sa... Pasok lang po ng pasok na, maglalabas. Bawal ilabas. Pasok lang ng pasok. Puso ko. Aray ko. Budol. Dahil daw. And then, akyat. Diretso lang. Huwag liliko. May mga kasamang hugot pa yun. So, ayan. Ayan na. Ako lang po yung pababa na pa. Ano ba? Yan po yung packet na pababa. Pasaway. Pasaway na budol. Pasaway na budol pa, o, diba? Saan ka pa? Meriki lang yan. Meriki lang po. Dito tayo. Oh, dali. Ay, dapat i-picture. Ayaw ko Ikaw nga yung model ko eh. Ako na yung ano pala. Sa akin na pala yung Oo. Siya na po yung may-ari ng bagong YTC ko. Yes, binila ko siya sa halagang 1M lang naman po. Yes, Kaya ginive up ko na po yung channel ko for para sa 1M. meron lang po siyang nagkakaabalahan ngayon. Busy na Ganyan po. po talaga pag may love life. So sa mga Ka dyan. so sa mga patay ko yung YTC, pwede niyo po i-benta sa Kasi siya po wala pong love life kaya sagad na lang po sa taas sa YTC niya. Can you open the door for me? Oh, sure. We are here na po. Hong Kong. Agad. Wait lang. Just go right. Don't. That's the toilet. If you want to. See you later. Sign language. Sean, ang mga manluloko. What? Ano may nakasagay sa inyo? Dapat nakaraigin na yun. Dapat nakaraigin yung passport niyo. So, yung ano ko pala, hindi pa ako nakaganyan. Passport, ID. Bibig. Saan ulit?
Yes. Hindi ko pa ganyan. Hindi naman pala makikita. So, ayan, after a week, Oo, may 5. May 5 onwards daw, mapipikas. So, after 10 days, no? 12. Oh, yeah. 10 days. Yun. Sabay ulit tayo. Oh, tapos late na naman siya. Hindi niya Iwan tinawan. ka na naman ako. At least ako na ang nag-iwan ngayon. Hindi ako ang iniwan. Ako na naman naghintay. Lagi na lang ako naghihintay. Oh, ako yun. Ako yun. Di bali nang maghintay, wag lang yung Iwanan. hinihintay. Ikaw ang hinihintay, di ba? Ganun. Sino yan? Sino yan? Bye, immigration, char. Vlog pa more, Juby. Oh, sige, magpakaano ka na dyan. Vlog pa more. Mudo na guys. See you later. See you later, Rolling Care. Gagala na po kami. Saan tayo gagala po doon? Uy, grabe. Anong oras na kayo hapon? Ang ganda. Sana all maganda. Bye. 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 Ano ka na? So guys, bye-bye. Bye for now. This is the end of my Ako lang vlog. po yung makikita niyo sa vlog ni Julie. Or maybe edit ko yung ano niya. Okay, makikita niyo na si Mary Sido Wanderer sa vlog niya. Next, my next vlog, siya na po yung may Siya, Ari. oo. Tapos siya na yung i-guess ko. guys na lang ako sa sarili kong channel. Bye-bye, guys. Bye, Juice TV channel. Yes. And soon, magiging Mary Kay, the Wanderer na. Marky, the Wanderer support channel name na yan. Grabe, dalawa na po channel niya. So, supportahan niyo po. Kahit wala na, hindi ko na po channel to. Please support my second channel, Jubes TV. Magiging na siyang Marky, the Wanderer Budol account. Budol talaga ng budol. Yes. Binudol na yung channel ko. Oo, sa halaga. At ako naman po ay nagpabudol. Ganun. So, ayun na nga. Shout out to everyone. Thank you so much for watching. For And always supporting your thank you channel. for your support. Ayan. Thank you so much. Love you all. Bye.